Magandang araw, welcome sa Tagalog na Matt. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay operation on of rational numbers o yung four fundamental operation ng rational numbers. Specifically, sa ngayon, ang pag-uusapan natin is yung addition and subtraction ng fraction. Doon muna tayo mag-focus sa addition and subtraction of fraction lang muna. Okay? So, let's talk about addition and subtraction of fraction. Paano nga ba tayo nag add or nagsusubtract ng fraction? So, meron, sa ad, pag, pag add at pagsusubtract ng fraction, meron tayong dalawang case. Okay? Ang case 1 natin, case 1, ay yung magkatulad ang denominator. Ang tawag natin doon ay similar fractions. Okay. Similar fractions. Yun yung magkatulad ng denominator. Okay. Let's have some example. 4, 9 plus 2 over 9. Ito ay similar fraction. So, paano natin sila ipag add Simple lang. ipag add lang natin yung numerator. Idagdag nyo lang yung numerator. So, we have 4 plus 2 equal yun sa six. And then, yung magkatulad na denominator, kopyahin lang natin sa ating sagot. 9. So, we have 6 over 9. Pero, lagi nating tatandaan, patapos nating mag-solve, lagi nating i-re-reduce sa simplest form o mas kilala, o mas kilala nyo sa tawag na lowest term. Lagi nating isusulat siya in its lowest term. So, paano natin nilalawas yun? Iisip kayo ng number ng pinakamalaking number na pwede ninyong i-divide sa numerator at the same time pwede ninyo rin siyang i-divide sa denominator in this case, sa sitwasyong ito pwede na yung mag-divide sa 3 divided by 3, so 6 divided by 3 is equal to 2 9 divided by 3 is equal to 3 naka lowest term na tayo at iyan ang ating final answer 4 over 9 plus 2 over 9 is equal to 2 over 3. Let's have another example. Yan, dito na lang din. Let's have 3 over 7, sorry, palitan natin yung pen. 3 over 7 plus 9 over 7. Again, we have 3 over 7 plus 9 over 7. Same method. Pag plusin ang numerator, so ang numerator natin ay magiging 3 plus 9 is equal to 12. And then, kopyahin yung magkatulad na denominator. So, we will have 12 over 7. So, next is to reduce to lowest term. So, in this case, lowest term na yan. Wala ka na may, pwedeng i-divide sa 7 at 12 na number. Pwede mong silang i-divide, pwede mong i-divide ang 12 sa 6, kaso lang, hindi mo pwedeng i-divide ang 7 sa 6. So, naka-lowest term tayo. Maraming sabihin nyo, improper fraction. So, pwede naman natin ano siyang gawing proper fraction. It, siya ay magiging 1 and 5, 7. Which is also the same as 12 over 7. Ginawa lang natin siyang mixed fraction. So, 3, 7 plus 9, 7 is equal to 12 over 7 or 1 and 5, 7. Yun yung pag-a-add ng fraction ng similar fraction o mga fraction na magkatulad ang denominator. Paano naman ang subtraction? ba? Diba? Same lang din. Magkatulad lang sila. So, sabihin natin, meron tayong 5, 9, 5, 9, Minus 2 over 9. So, 5, 9 minus 2 over 9. Same lang din ang ginawa natin sa addition, pero this time, nagsusubtract na tayo. Subtract the numerator, 5 minus 2 equals 3. And then copy the common denominator. Kukopihin natin yung magkatulad na denominator. So, we will have 9. So, 5 9 minus 2 over 9 is equal to 3 over 9. But wait, there's more. Lagi, wag, wag kakalimutan tingnan kung pwede ba natin siyang reduce sa lowest term. In this case, pwede natin i-divide ang 3 at 9 sa 3. Ayan, tumaas. Okay. Divide natin siya sa 3 pareho. 3 divided by 3, 1. 9 divided by 3, 3. Therefore, ito na yung ating final answer kasi naka-reduce na siya sa lowest term. 5 ninth minus 2 ninth is equal to 1 over 3 one third. Okay? 1 over 3. Let's have another example. How about 3 4? 3 4 minus 2 4 or 2 over 4. So same. Kung operation, subtract, 3 minus 2 is equal to 1. And then, kopyahin yung magkatulad din denominator. In this case, we have 4. At lowest term na yan kasi 1 na, di ba? So, ang ating final answer is 1 fourth. 3 fourth minus 2 fourth is equal to 1 fourth. Pag-usapan naman natin yung ating case 2. Ang case 2 natin, kung kanina case 1 ay magkatulad ng denominator, ang case 2 natin ay magkaiba ang denominator. Ito ang tinatawag nating dissimilar fraction. So, pag sinabi natin dissimilar fraction, again is magkaiba ng denominator. Okay? So, paano nga ba tayo mag-add o ng dissimilar fraction o magkaiba ang denominator? Okay? So, let's have as an example, let's have 2 fourth, 2 over 4 plus 5 over 6. 2 over 4 plus 5 over 6. So, ano yung first step? Siyempre, kailangan natin siyang gawing similar fraction para maging madali ang ating ang ating solution, ang ating pagsasagot. So, paano natin gagawin yon? Siyempre, kukunin natin ang kanyang least common denominator or LCD. LCD. Paano natin kukunin yon? kukunin natin yung skip counting o multiple ng 4 at 6. Yung pinakamaliit na magkatulad. So, simulan natin sa 4. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 32, 36, 40, 40, 41, 42, 43, so 43, 42, 43, 42, 43, 42, 43, 42, 43, 42, 43, 42, 43, 42, 43, 42, 43, 42, 43, 42, 43, 42, 43, 42, 24, so on and so forth. Okay, now, hanapin nyo yung pinakamaliit, hanapin natin yung pinakamaliit na magkatulad. Kaya nga, list common. Yung pinakamaliit na magkatulad. So, we have 12 as our LCD. Dahil 12 na yung ating LCD, yun ang ilalagay natin denominator dito sa second part. 12. Now, paano naman natin kukunin yung numerator? Tandaan para makuha natin yung bago nating numerator divide yung bagong denominator sa original na denominator then it times yung quotient sa numerator so ganito yon ha so we have 12 divided by 4 is equal to 3 times 2 so 12 divided by 4 is equal to 3 times 2 is equal to 6 siya yung bago nating numerator so we have 6 sorry we have 6 over 12 gano din yung gagawin natin dito sa kabila so we have 12 divide 12 divided by 6 times 5 12 divided by 6 is 2 times 5 is equal to 10 so we are working now, o, oh, ang, ang pinag-uusapan natin ngayon ay similar fraction. Madali na siya. Same na ginagawa natin, ginagawa natin kanina. Ipag-an nyo lang numerator, kopyahin yung denominator. So, we have 6 plus 10 is equal to 16 all over 12. Again, reduce to lowest term. So, pwede ko siyang i-divide pareho sa 4. Okay, so 16 divided by 4 is equal to 4. 12 divided by 4 is equal to 3. Uh, improper fraction siya, pero naka lowest term na siya. Now, kung gusto nyo, pwede nyo isulat o, as mixed fraction or 1 and 1 third. Pareho lang din naman yan. So, we have 2 over 4 plus 5 over 6 is equal to 4 over 3 or 1 and 1 third. Okay, 1 third. are Okay. Let's have another example. Let's have 2 over 3. Yeah, sorry. 2 over 3 plus 2 over 9. Again, find the LCD. So, we have Three, six, nine. So, kung mapapansin nyo, pag napansin nyo, ay, may katulad na, tumigil na kayo para hindi na humaba yung sinusulat. Tapos, eh, pagdating ko doon sa 9, naisip ko na agad, nine, na 9, yung kanyang LCD. So, ayun yung ating common. Therefore, ang LCD natin ay 9. And then, kunin natin yung bagong denominator. 9 divide, nine divided by 3 three is three times 2 is equal to 6. And 9 divided by 9, so magkatulad naman yun, so halos ko na lang. 9 divided by 9, 1 times 2 equals to 2. And then proceed. Diretso na tayo, ipag-add na natin sila dahil similar fraction na sila. 6 plus 2 is equal to 8. Ayan, pangit ng 8. And kopihin yung common denominator. 9. At tingnan kung pwedeng i-reduce sa lowest term. In this case, hindi na ito pwedeng i-reduce sa lowest term. Therefore, our answer is 8 over 9. 2 thirds plus 2 ninths is equal to 8 over 9. Okay? How about subtraction? Ganun lang din, kaya nga natin pinagsama. Almost the same method, ang pinakaiba lang, subtraction siya. So, let's have 5, 6. Ayan. Nakakalimutan ko lagi magpalit ng pen. Let's have 5, 6. Minus. 1, 8. Again, find the LCD. Pero this time, minus na tayo. So, LCD. We have 6, 12, 18, 24. 30. Yan. 4, 8. 8. 16, 24 pag winakita kayo nagkatulad pwede na kayo tumigil so we have 8, 16, 24 6, 12, 18, 24 in this case magkatulad yung ating 24 therefore ang ating LCD is 24 then kunin natin yung ating bagong denominator 24 divided by 6 is 4 times 5 is equal to 20 24 divided by 8 is equal to 3 times 1 is equal to 3. So, working na tayo similar fraction. 20 over 24 minus 3 over 24. So, we have 20 minus 3 is equal to 17 all over 24. So, tingnan kung pwede pa siyang i-reduce sa lowest form. Pag pwede, i-reduce. Pag hindi na, tulad nito, hindi na siya pwedeng i-reduce sa lowest form. Therefore, our answer is 17 over 24. 5, 6 minus 1, 8 is equal to 17 over 24. Next example. Let's have 5, 7, minus 2 over 6. Ayan. Yeah. 5, 7 minus 2 over 6. Again, find the LCD. So, we have 7, 14, 21, 28, 35, so on and so forth. Sa 6 naman, 6, 12, 18, 24, 30. So, makapansin nyo, wala pong magkatulad, ba? Diba? So, pwede pa natin indiretso yan. 36, 42, 48. Tingnan naman natin sa taas. 35 plus 7, meron tayong 42. Ayun, nagkatulad na. Therefore, our LCD is 42. Okay? So, let's use 42 as our denominator. Then, kunin natin yung bagong numerator. 42 divided by 7 is equal to 6 times 5 is equal to 30. 42 divided by 6 is equal to 7 times 2 is equal to 14. Then, proceed lang. Ipag-minus lang natin. 30 minus 14 is equal to 16. 42, magkatulad. So, kukopihin lang natin. Therefore, our answer is 16 over 42. But wait! Tingnan muna kung may, may lowest term. Ano ba ang pwede kong divide sa dalawang ito na pinakamataas na pwede kong divide sa dalawang ito rather. Yan. Ano nga ba yung pwede kong i-divide? Ano yung pinakamataas na pwede kong i-divide sa dalawang ito? 8 ba? Pwede, pwede, ba ang 16, ang 8 i-divide sa 16 at 42? So, in this case, we have 2. So, 16 divided by 2 is equal to 8. 42 divided by 2 is equal to 21. So, we have 8 over 21. So, wala na yung lowest term. Yan na yan. 8 over 21. Todo na yan. Yan ang pinaka-lowest form natin. Tip! Kapag nahihirapan na kayo mag-lowest form, pwede kayong sa 2 lang muna mag-divide sa 3. Makailang ulit kayo ng divide. Okay lang yung as long as maabot nyo yung lowest form. Therefore, sa ang sagot natin dito, 5 over 7 minus 2 over 6 is equal to 8 over 21. And that is how you add or subtract and subtract fraction. Yan ang addition and subtraction of fraction. So, uh, kita ulit tayo sa susunod tungkol naman sa multiplication and division of fraction.